Welcome back to my channel. It's December 30. Ngayon, wala kami masyadong gagawin ngayong araw na to. Actually, kagigising nga lang namin. Hindi pa kami nakakapag talagang almusal. Tapos na ako ng bintana kasi medyo madilim. Pero mamaya, pupunta kami sa shopping center kasi may pipick-upin ako na something doon. Kaya isasama ko ulit kayo doon sa pag-pick up ko para makita nyo kung ano yun. Tapos yun. Kahapon, nagpunta kami doon sa isang Filipino bakery dito sa Melbourne. Ang pangalan ng bake shop is Papa Bear's. And kasi nag-crave yung si Kuya dyan ng something, ng hopya. Kaya ipapakita ko sa inyo. Sorry, ang gulo ng bata. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung nabili ko. Tapos hindi ko alam, gumagawa rin pala sila ng mga kakanin. So, nag-order ako noon for the 1st of Jan. Kaya, yun. Masarap yung hopya nila. Hold on. I'll show you. So, ayan na nga. Umorder siya ng hopyang munggo. Ito na lang yung natira dun sa 12 na binili ko. Tapos, umorder din siya ng hopyang baboy. Meron pang pilipit. Kaso, yung pilipit, ayan na lang yung natitira. 2. Kaya, hindi naman ako mahilig sa pilipit. Kaya ito na lang yung aalmusalin ko. Hindi rin ako mahilig sa hopyang baboy. Hopyang munggo lang ako. Kaya, tapos kahapon din, gusto ko kasing bumili ng balloon garland. Kasi magbe-birthday si Kuya Janyo tsaka si Rain, yung bunso ko. So, bumili ako ng sangkaterbang lobo kahapon. Parang, hindi ko alam, sana mag-work yung gagawin ko. I-vlog ko rin. Papakita ko sa inyo kung paano ako mag-fail. Hindi, charot. Sana talaga gumana kasi, good morning. Wow. Si Kuya John. Kagigising lang din. Literal lang kagigising lang talaga namin. Yung bunso ko nakaalis na. Pupunta raw siya sa city. So ayan, nandito na ulit kami sa kotse. Lagi na lang kami nasa kotse pag nag-vlog. Punta na kami sa High Point, sandali. We're just gonna pick up something. Tapos uuwi ulit kami. Para magsimula na maglinis kasi December 30 na, ilang araw na lang, New Year na. Tapos yun nga, may konting maliit na salo-salo lang sa bahay on New Year's Day with family. Kaya yun. Ayan, so nandito na kami. Kararating lang namin. Kakain muna kami sandali. Hi, Kuya John. Nandito kami sa, anong pangalan na ito? Saigon Square. Nandito kami sa Saigon Square. Kain kami ng Vietnamese food. Gusto nung panganay ko ng pho. Kaya, dito kami kakain. Ikaw, ano in-order mo? Si Kuya John, umorder ng banh mi. Ako, umorder ng broken rice at saka pork chop. Tapos, si Raven, siya yung may gusto ng pho, kaya umorder siya ng pho. Yung pho, yun yung Vietnamese noodle soup. Paborito niya yan, kaya ayan. So, hinahantay lang namin yung food
Papakita ko ulit sa inyo. Ayan na yung food niya. That's the pho. That's the noodle soup. And then, the gulay that comes with it. Mint. Vietnamese mint. And, what's the other one? Bean sprout. Plus, some good old chilies. What's inside? What's inside that? Is that beef? Yeah. So it has beef. Yeah, Ayan, my food is here na rin. Yay. I'll show you. So now we're only waiting for Kuya John's food. Kain na. Nakuha na namin, kaso bago namin nakuha, na-stress muna ako. Na-stress muna rin si Kuya John nyo dahil hindi namin makita yung Meyer parcel pickup area. Siguro nag-drive kami mga good 20-25 minutes around Meyer para lang maghanap ng loading area. Pick-up area nila. Yun. Ngayon, pauwi na kami. Kasi, marami pa kaming gagawin. See you mamaya sa bahay. Makalimutan, ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung pinick up ko kahapon na nakaka-stress. Dahil nga nagpaikot-ikot kami. So, ito, na pinick up ko lang kahapon. I-open natin siya. This is the Dyson Cool. Ito pala siya. Dyson Cool Powerful Airflow. This is AM07 yata yung code niya. If you go to the Dyson website, makikita nyo siya ron. Teka lang, kukuha ako ng gunting. So, ito na siya. Nabuo na namin siya. Yung Dyson na cool fan. It's cute. Nasubukan ko na rin. Medyo malakas. At saka hindi siya masyadong maingay. Tapos, meron siyang LCD sa baba. Makikita mo kung gaano kalakas yung fan. Do you hear that? Ito yata yung pinakamalakas. Tapos, nag-oscillate siya. Ayan. Yan. So, dito sa Australia, tinignan ko yung price niya. It's $569. Ilalagay ko sa description box kung meron ako makikita dyan sa Philippines at saka kung magkano to, kung gusto nyong bumili. Pero, yan. Yan muna yung pinakita ko lang sa inyo kung ano yung pinick up ko kahapon. Balikan ko kayo mamaya. Yun. So, gagawin ko muna tong mga lobo today. I have rubber bands. Again, hindi po talaga ako gumagawa nito. First time ko pong gagawin to. These are some cake toppers. Happy birthday in gold. For the birthday cake. Kasi simple lang naman yung birthday cake na in-order ko. So, I thought, kailangan ko ng cake topper. And then, I have these
fishing line. So, kung meron, ito kasi medyo matibay, kaya ito na lang yung gagamitin ko pang tali dun sa garland. But I'm not gonna make the garland yet, I think. Anong tawag dun? Ihihipan muna yung mga lobo. So, at least tomorrow. Kasi hindi naman siya basta-basta lumiliit. Kasi look at this. Ito kahapon, nilagyan ng hangin to yesterday. So hanggang ngayon, okay pa siya. So I think, kung gagawin ko na siya ngayon, hopefully, by lunchtime on the 1st of Jan, okay pa rin siya. Kasi ano na to eh. 1 day na. 24 hours na siya. So, hopefully, we'll see. We'll see how we go. So, I've got gray balloons, just the latex ones. I bought 5, I think. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 5. So, nabili ko rin to sa Big W. 1 packet has 20 latex balloons inside. And then, I have white balloons. Ito binuksan ko na kasi yun. Tinry ko kahapon. I bought, how many of these? I think I bought 6 packets of this. White. No, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 4, 5, 6. Yes, I bought 6. So 6. So, again, 20 per pack. So, I have 100 grays, 120 whites, and then I have 40 na black balloons. Gusto ko nga sana at least 4 sana, kaso wala na silang stock. And then, I bought 6 of the big gold ones. Yun ang gagamitin nating garland. Or these are just candles for the cake. So I'm gonna start pumping them. I'm gonna need help. Because yun ang hindi ako marunong talaga. When it comes to things like this, para akong grabe, ang hirap palang magtali ng lobo. Wala akong pambomba ng lobo. Kaya ang gamit ko, pambomba ng gulong ng sasakyan ng asawa ko. This. Same. Kusa siyang humihinto kapag na-reach na niya yung PSI level ng ito na naman. Alam niyo ba yung mga may nabibili niyan sa Philippines, yung mga DIY kit for birthday parties? May kasama na siyang ang tawag dyan, background. Tapos bahala na kayo maggawa sa bahay nyo. May nabibili rin dito sa Amazon
Pero parang ilang lobo lang yun eh. Hindi ganun karami, so hindi masyadong malaki yung magagawa mo. Kung pupunta ka naman sa mga party supply shop, meron din sila, pero ang price depende sa laki. Effort pala talaga to. Grabe siya. Meron naman na ako nagawa. Na blow up pala, hindi pa pala nagawa. Kaya papakita ko sa inyo yung ginawa ko dun sa white. Ito na yung nagawa ko dun sa white. So ang ginawa ko lang, pinagsama ko yung dalawang white, itinali ko ng rubber band yung dalawang tenga, yung pinakadulo nung lobo. Tapos pagsasamahin mo ngayon yung dalawang pair, tapos iti-twist mo lang. Mamaya ipapakita ko ulit sa inyo kung paano ko siya ginawa. Tapos nun, pagka nakabuo na tayo ng maraming ganito, pwede na natin gamitin tong fishing line o kung anumang tali meron kayo to put them together. Sana lang talaga umabot siya hanggang January 1. Parang feeling ko napakaaga kong gumawa, pero wala akong oras bukas. Kasi marami nang gagawin bukas, kaya sinimulan ko na siya today. So, sana ma-achieve ko yung gusto kong ma-achieve, pero effort talaga siya. Masakit siya sa kamay, lalo na yung pagtali ng lobo, yun ang masakit sa kamay. Tsaka kung meron kayong pump, mas madali. So, pag na-pump nyo na, tali nyo lang yung dulo, twist nyo ng konti. Tapos, tsaka nyo ngayon itali. Ito yung pinakamahirap na part. Nasakit siya sa daliri. Kasi naiipit yung daliri mo. Tapos, make another one. Sorry, ngayon ko lang ulit kayo i-update tungkol dun sa lobo. Kasi kagabi medyo late na ako natapos. Nagawa ko na, pero hindi pa siya tapos na tapos. Marami pa rin akong gagawin today. Pero ito na yung itsura niya. Yan na siya. So, ginamitan ko siya nung fishing line na tali. Kaya nagmukha na siyang pillar. Pero marami pa rin akong mga maliliit na ikakabit. So meron pa rin ako dun yung mga black, gray, at saka magpapump pa ako na itong gold na malaki. Ito pa. I-update ko kayo tomorrow na siguro. Kasi kailangan ko itong tapusin ngayong hapon. Makikita nyo na lang. Tapos, yun. Hindi naman siya mahirap talagang gawin. Medyo masakit lang talaga siya sa kamay. At saka kailangan dapat talagang meron kayong pump. Kung wala kayong pump, baka abutin kayo ng araw. Maubos na ubos na yung hininga nyo. Hindi pa kayo tapos mag-pump ano tawag doon? Hipan yung mga lobo. No, na siguro mga naka 5 packs ako nung white, gray, and black kahapon. Mga 100 balloons. Itong naging garland na to. Pero we will have to add more kasi mas marami, mas maganda. So that's it for now, guys. Happy New Year. And
Please don't forget to subscribe to my channel. Happy New Year to everyone. I know 2020 has been a tough year, pero just stay positive, keep praying. We'll see you guys on the next one. Bye!